So, welcome back again today Wild of TV mga kalapatis, no? So, gagawin natin ngayong araw is papaligot po tayo ng mga kalapati, no? Dahil sobrang init po sa ating kapaligiran ng mga kalapatis, no? So, init-init mga kalapatis. So, para ma-presko yung mga kalapati natin, papaligo po tayo, no? So, daily rotation din natin to ngayon mga kalapatis, no? So, tara, samahan niyo ako. Kunin natin yung hinanda kong tubig at may asin mga kalapris, no? So, tara, dito. So, hinanda ko na yung tubig natin mga kalapris, no? Yan, no? Tubig po yan mga kalapris. Tapos ito po, no? Asin. Tapos yung mga kargaan ng mga palalagay natin na tubig, no? Mga kalapris, no? So, silipin natin muna yung mga kalapati natin. So, ang init-init mga kalapati, no? Napapansin nyo naman. Yan, no? So, ito yung mga ano natin, no? Mga stock bird natin. So, ano po sila, no? So, para ma-preskoan, lagay po tayo ng ano. Handa po natin yung pampaligo nila na may asin, no? So, tara. Kumahan nyo ako mga kalapati. So, hindi pa po dumating kasi yung in-order kong tripod, no, para may hawakan na po yung ating camera, no. So hinihintay ko po ngayon dumating dahil ngayon po dadating yun mga kalapatis. So hintayin ko po hanggang mamaya. So i-unboxing din natin yun sa susunod na video. So yan po, no. So ihanda na natin mga kalapatis, no. Sumahan nyo ako. So yan natin. So itong malaki para dun po sa ano, no, sa mga young bird natin. Tapos ito po para sa stock bird. So dito lagay po natin yung asin, no. So ilagay po natin yung asin. So tansyahin lang po natin yung asin na ilalagay mga kapatids. Huwag sobrang madami, no. So haluin natin para maghalo po yung tubig, no. Isa-isa, no. Yan, no. So lagyan po natin yung mga mga paliguan nila. So dito lagay natin mga kapatid. Okay, so doon na lang po yata para hindi mabuhos, no. So kunin natin to mga kapatid, lagay natin doon sa paliguan sa loob nila, no. So kunin natin, lagay natin tigisa. So unahin natin yung yung malaki. Ilagay ko muna dito. So bukas ko yung loaf. So init-init, sobrang init mga kalapris, no. So ilagay ko po ito dito. Kasi lang. So lalagyan natin ng tubig. So ang init. Paso po ako sa sa bubong. Lagyan natin yung tubig. So lagyan natin mga kapalis. Ito po, no. Dahan-dahan na lang po. Lumaila po yung mga natin, yung bird. Init-init mga kapalis. Papawisan na rin ako, no. Ayan po sila, no. Gustong gusto ng mga kalapati maligo ngayon dahil ang init, para presko na rin para sa kanila. So gustong gusto nila yan mga kalapati. So hintayin ko na lang po silang susunod natin yung kabila. Yan, susunod natin dito mga kalapati. Sobrang init. Uy, nahulog tubig. Lagyan natin mga kalapalis, no. Tara. So nilalayo ko mga kalapalis para iwas hindi po mabasa yung patukaan nila. Yan, no. Nagpapawisan na rin ako mga kalapalis. Yan, sobrang init. So yung sakto lang po na tubig yung lagay natin mga kalapatids, no. Yan, no. So, sakto lang po yung nilalagay ko, no.
So dyan din, sakto din. So sunod natin yung nag-iisang stock bird doon. So yung mga breeders, sunod ko na lang po sila maya maya. Wala na po tayong lalagyan. So yan o. Lalagyan na natin yan. So ang init-init mga kapatis no. So maliligo na mga yan. So hintayin natin. Sobrang init. Lagay muna natin dito. Silipin natin yung papatin natin no. So yun po sila no. Papansin nyo mga kalapatis no. So dito di pa nila inaano kaso. Pero ano din yung mga yan mga kalapatis no. So hintayin natin. Break tayo mamaya maya konti mga kalapatis kapag naliligo na po sila no. So yun na mga kapris, naliligo na sila no. Ano, so gustong gusto nila maligo mga kapris no. So hindi pa po tayo nakabili ng gagamitin sa kanila na pang spray kasi mas maganda po yun mga kapris no, kapag may spray po no. Dahil yan no, kagaya na yan po mga kapris no, gustong gusto ng mga kalapati natin yan na ini-sprayan sila no, para pumasok yung tubig sa nilang katawan. Dito din, nandito na yung dalawa din mga kapatid no. Ano. So hindi pa po naliligo yung dalawa. Ito, nakababad po yung dalawa natin no. Ano. Na hen po yung mga nandito lahat. So nandito, sarap na sarap po yung mga kalapati natin mga kalapatids. Ano. Ano. So basa na rin ako mga kalapatids no. So silipin natin nasa kabila. So wala po kasi ako nalagyan na isa no, para gamitin. Kapatid no. So dito hindi po ako naglagay dahil wala po tayong paglalagyanan. So baka bukas ko na lang po sila paliguan din to mga to no, dahil may nakay din no. So gagawin po natin bukas is lalagyan po natin yung singsing ng inakay nun no mga kalapatids no, dahil kailangan na natin lagyan ng singsing yan. Ano mga kalapatids no. So tara kabila mga kalapatids. So di po natin naubos yung tubig
Dito po hindi ko po nilagyan dahil wala po tayong lalagay na targahan, no. Dito na mga kapatis, no. Ano. Hindi no, dito na sila lahat mga kapatis, you know. So sarap na sarap sila mga kapatis dahil ang init-init sa ating paligid. Yung napapansin yung init-init mga kapatis. So dito na ano na nila, nahukaya na nila yung paano ng tubig mga kalapatis. Ano. So hanggang dito na lang ating video mga kalapatis. Please like, comment and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video. Road to 1K subscriber tayo mga kalapatis, no? So i-share mo na rin ating video sa inyong wall. Sigurado din na naka-public mga kalapatis para makita ng mga kalapatis natin at share nyo rin sa group mga kalapatis, no. So hanggang dito lang. So update din dun sa ating paraffle. So i-share nyo lang para marami po tayong subscribe sa ating YouTube channel mga kalapatis, no, para maabot ng 1K subscriber, no. So hanggang dito lang talaga mga kalapatis. Peace.